Medyo hindi ako napakali ng very slight. Gawa ng hindi natin in-expect, no? Hindi mawawala ang failure. Ilulugmok ka talaga minsan to the point na akala mo wala nang ahonan. Kung ang negativity sa buhay, kung ang negativity ng ibang tao, didibdibin mo at dadamdamin mo pa, eh walang maidudulot na maganda yun sa atin. Minsan kasi view natin is kung ano lang yung nandun sa unahan eh. Hindi natin na-appreciate yung mga bagay na nasa harapan natin habang tinatahak natin yung journey natin papunta dun sa unahan, di ba? I would say, yun nga, underrated bike to. Hindi masyadong pansinin. So I did not expect na what's up girls and boys? Welcome back. It's a new day. It's a new vlog. And grabe mga katodo, grabe tindi ng init. Kita nyo naman, no? Ay nako, sobrang tindi ng init ngayon. Kasing tindi ng nararamdaman kong ligaya at pagpapasalamat sa inyo guys, sa inyong lahat. Yes mga katodo, tama yan. Wala namang Todo Mo TV kung wala kayo eh. So sobrang nagpapasalamat ako guys sa lahat ng inyong pagmamahal. And finally umabot na tayo sa 1,000 subs sa ating YouTube. So para sa akin guys, isang malaking milestone yung naabot natin ngayon, no? Kasi alam mo yun, hindi biro ang mga pinagdaanan natin. Mahirap na masaya, mahirap na masaya na sulit. Kasi kumbaga nagbubunga na ng paunti-unti ang ating pagkilos. Hindi nga lang natin nasisipagan siguro ng onti yung regular uploading natin, no? Kasi yun nga, apart from etong motovlogging natin, nagtatrabaho po tayo. But who knows, di ba? We'll never know. Hindi natin hawak ang panahon at ang pagkakataon. And malay natin dumating sa point na mag-focus tayo sa motovlogging. We'll never know, diba? Kasi as we all know, parang kagaya rin itong pagkuha natin ng motor. Akala natin hanggang pangarap lang. Akala natin hindi kaya. Kasi nga baga dumaan tayo sa matinding pagsubok bago natin maabot tong pangarap na to. Nakaset at nakafocus tayo sa pangarap natin, hindi lang syempre para sa sarili natin kundi para sa pamilya natin. Pinagpala pa rin tayo kasi nga kinilusan natin at sinipagan natin. So we'll never know, no? Baka dumating ang panahon na mag-focus tayo sa pagbablog. Pag may onting time ako, talagang lumalabas ako para mag-motovlog. Kasi apart from napakaganda nitong ating motor at mahal na mahal ko tong ating motor, talagang kumbaga passion ko na rin talaga. Gusto kong i-highlight today ang malaking pagpapasalamat sa suporta at pagmamahal ninyo. Kasama na dyan dun sa mga pagbabatikos, mga pambabash, andyan na yan, parte na talaga yan eh. And I took it as an inspiration na lang, no, mga katodo. Because kung ang negativity sa buhay, kung ang negativity ng ibang tao, didibdibin mo at dadamdamin mo pa, walang maidudulot na maganda yun sa atin. Mas lalo lang dagdag sa stress yun. Ang channel naman na to again, hindi para magmalaki, kundi para i-motivate ka, i-motivate kayo, i-motivate tayo sa kahit na anong pangarap natin. Again, mga katodo, hindi lang to restricted sa pangarap na magkaroon ng big bike. Well, andun na yun. Siguro primarily yun ang magiging ano natin, no? Kumbaga motivation. Pero gusto ko sana hindi lang hanggang doon. Gusto ko sa kahit na anong aspeto ng buhay natin, gawin nating inspirasyon ang ating mga pangarap at kikilusan natin. Dahil hindi lang yan para sa sarili natin, kundi para sa mga taong nasa paligid natin at sa mga taong mahal natin, di ba? So guys, hindi ko sukat akalain, I did not expect na tatangkilikin kahit papano yung ating channel. I did not expect na may mga taong talagang solid na sumusuporta at susuporta sa atin.
Apart from sa pamilya ko na given na yan, grabing suporta nila. As in, ang pag-iintindi, alam mo yun. Ang mas nakakapagpaigting ng tuwa ko, ng ligaya ko, kayo na talagang hindi ako iniwan. So maraming salamat sa tiwala at pagmamahal, at sana suportahan nyo pa rin tayo. Maliit lang tayo na channel, guys. Ito ngang 1,000 na tayo. Sobrang saya ko talaga, as in, hindi mapagsidlan ng saya ko. Kahapon nasa trabaho ako, actually kagabi no nangyari yun, na nag 1,000 na tayo. Hindi mapagsidlan yung saya ko, na medyo hindi ako napakali ng very slight, gawa ng hindi natin in-expect, no, na nagsimula tayo last year lang talaga. Although yung channel natin na put up na to way back 2021, pero kumbaga last year ko lang talaga sinimulan yung pag-upload ng somewhat regular, no, regular uploading. Yung outro natin na sipagan mo, kilusin mo at itodo mo, it applies to every dream that we have. Sa lahat ng mga pangarap natin, i-apply natin yan. Hindi lang mainly sa mga material na bagay, kundi sa pangarap natin para sa pamilya natin, para sa sarili natin, at para sa taong mahal natin, di ba? Hindi ko in-expect, no, una, itong nangyari sa atin na nagkaroon na tayo ng 1,000 subs. Hindi natin yan in-expect, mga katodo. Gawa ng una, marami ng mga motovloggers. So marami ng mga, kumbaga, kompetensya sa industriya ang pagmo-motovlog, which is fully understandable kasi marami naman talaga sa ating mga Pilipino ang nagmamahal sa pagmumotor. So hindi na yan ikakaila. And I don't think of it as a competition. I think of it as a challenge, no? Para kung paano natin mapalago pa yung channel natin. Pangalawa is yung big bike natin, hindi siya yung streamline na big bike na gusto ng karamihan. I would say, yun nga, underrated bike to. Hindi masyadong pansinin, I would say. So I did not expect na tatangkilikin tayo. So ayun na nga, guys, no? Yung saya ko hindi matumbasan. Iniisip ko kahapon, i-aim natin, no, or i-goal natin, or papangarapin natin na syempre lumago yung channel natin. Sabihin natin mag 2K, mag 5K, mag 10K, kahit saan man tayo abutin itong ating pagbablog. I would say itong nangyari sa ating 1,000 subscribers natin ngayong malaking achievement is the sweetest siguro amongst all of those accomplishment na makukuha natin sa ating pagbablog. Kumbaga, sulit na sulit lahat ng effort mo, itinodo mo na talaga, binigay mo na lahat, and nakikita mong unti-unti siyang nagbubunga. Sobrang sarap lang sa pakiramdam. So sana, mga katodo, i-aim natin sa buhay natin, no? Sipagan lang natin sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Hindi talaga malabong mangyaring makukuha natin yung pangarap natin. It might not be instant, no? Kasi nga, di ba, etong bike natin, talagang inabot tayo ng ilang taon bago natin makuha to. Pinag-ipunan, you know, take considerations na nung panahon na nag-iipon tayo, syempre may mga unforeseen events na mabawasan yung ipon natin, yung mga unexpected events. Pero naging focus tayo, no? Naging focus tayo sa goal natin, kaya naabot natin. So ganun din siguro ang talagang ma-advise ko rin sa ating lahat, no? Na sa lahat ng mga pangarap natin, focus lang. Marami talagang paghihirap, marami talagang struggles. Hindi mawawala ang failure. Kumbaga, ilulugmok ka talaga minsan to the point na akala mo wala nang ahonan. Pero akala mo lang yun. Tiwala sa Diyos, tiwala sa sarili, tiwala sa mga taong nasa paligid mo, at talagang makakamit mo yan.
Nung kinuha natin tong bike, aminado naman ako na, alam mo yun, hopeful tayo at nangarap tayo na mag-motovlog kaya tayo, and ano kaya ang take ng mga tao. Medyo nandun yung pag-aalinlangan natin. Ayun na nga, itong bike na kinuha natin is, although ano siya, wum siya. Although wum itong bike natin, inline 4, eh hindi ito yung mga regular na motor na nakikita ng kalimitan or karamihan sa ating mga Pilipino. Mas popular sa atin yung mga streamline bikes, ika nga. Pero yun, hindi ko na inisip yun. Sabi ko, kung tatangkilikin naman tayo ng tao, tatangkilikin tayo ng tao. Kung hindi, okay lang din, di ba? Alam ko nasa pinaka-bottom pa rin tayo ng food chain, guys. Kumbaga, wala pa tayo nikatiting sa mga established na mga motovloggers. Step by step natin gagawin para maabot ang ating mga pangarap. Kagaya nga ng sinabi ko, minsan sa buhay natin, ina-expect natin na dapat impronto, nandyan na agad. Kung ano yung iisipin mo or pinapangarap mo, nandyan na agad. Doon tayo nadi-discourage doon tayo nade-demotivate. Hindi natin nakikita yung pinakamagandang part doon, no, sa pag-abot natin ng mga pangarap natin, na mayroong progress pala, 'di ba? There's progress. Kaya nga sabi ko, hindi man agad-agad, pero pag may nakikita kang progress, progress is progress. Ipagpapasalamat mo pa rin talaga yun. At dapat mo naman kasi talagang ipagpasalamat. Minsan kasi view natin is kung ano lang yung nandun sa unahan. Hindi natin na-appreciate yung mga bagay na nasa harapan natin habang tinatahak natin yung journey natin papunta dun sa unahan, di ba? Baguhin lang natin ang mindset natin sa buhay, mindset natin towards our goal, towards our dreams. Hindi man maaayon agad-agad, pero definitely somehow aayon niya ng paunti-unti papunta dun sa pangarap mo. Na-refresh tayo, guys. Bumisita tayo sa Pick Up Coffee. Woo! So bukas is Sunday, and bukas meron tayong lakad. So magbibig bike ulit tayo bukas, mga katodo. Gamitin natin tong ating Ninja 1000 SX, and this is not the first time na pupunta tayo ng Antipolo. Hatid natin si OBR at mayroon siyang transaction bukas. At matindi ang traffic na naman sa lugar na dapat kong lilikuan. So dito tayo, guys. Ang tindi ng traffic. Baga Saturday is a new Monday. Thank you. Bait. Bike na to, every time na kinakambyo mo, gustong kumawala Pag kumakambyo ka, grabe ka madjat. Gigil na gigil. Hopefully this coming weeks, mga katodo, magkaroon tayo ng marami pang rides. Kasi may mga imbitasyon tayo, no, from our friends at mga tropa nating nakilala natin sa pagmumotor. And mas maigi ng lumayo-layo naman tayo, di ba? So expect nyo na yan, mga katodo. Magkakaroon tayo ng mga upcoming rides. And hindi na lang tayo ma-restrict sa mga lugar at tanawin na kung nasaan tayo ngayon.
At dito na lang natin tatapusin ang ating vlog mga katodo. Gusto ko lang magpaabot ng sobrang malaking at maraming pasasalamat sa inyong lahat na mga nagmamahal at sumusuporta sa mumunting channel natin. And I am definitely out of words. Ang masasabi ko lang ay sobrang maraming salamat. And suportahan nyo pa po ang channel natin hanggang sa huli. At syempre mga katodo, tuloy lang sa pangarap. Tuloy lang natin ang mga pangarap natin. At of course, sa lahat ng mga pangarap natin, wag natin kakalimutan. Makilusan natin, sipagin natin, at itodo pa natin. Peace out guys.